So yun, hi guys, magandang hapon. So yun, dumating na yung ating order na 200 heads. So bali 300 to, pero yung 100 hindi pa dumating. So ito yung inuna. So nasa 200 heads po ito. So meron siyang 8 kahon o crates. So bawat kahon is nilagyan siya ng 25 pieces, no? Kaya 200. So yun, ipapasok na natin doon sa unang cage sa baba. So yun, God bless. Happy farming. So update ko kayo pag natapos na yung pagpapasok natin sa kanila doon sa cage. So yun, hi guys. So ayan, lagay na natin yung 200 heads, no? So sa first layer natin, so natin may division dyan sa gitna. Tapos bawat kwarto is meron siyang laman na 100 pieces o 100 heads. So yan, ito na yung pagkain nila sa harap. Tapos yun sa likod. Yan, dito yung patubigan nila, no? So yan. Tapos ito yung ating lenggam, no? So yan sila. At may kakaibang kulay, yan, no? So yan yung may team. Parang may lata yan. Pero sige lang, isa lang naman. Tapos yun guys, sa baba mayroong nakalagay na sapin, no? Kasi yan yung karakteristik na isang pugo, is kakaligay nila yung feeds, no? So since wala pa tayong net screen na ganito, nilagyan muna natin ng sapin para yung laglag sa baba dito. Yan. So yan, di ba? Ayun. So yun lang guys, next batch dito naman sa second layer, no? Pero meron pa tayong 100 pieces na coming, no? So orderin pa natin yun. Tsaka dito natin ilalagay. Tapos yung next batch na 300 doon naman sa kabila or dito. Tapos yung 200 doon sa taas para full na malagyan to ng langgam, no? So nasa 600 capacity. So yan sila guys. Yan. Tapos ito yung mga itlog na ating mga naunang pugo. Yan. Ito yung itlog. Yan, yung itlog nila. Tapos dun banda din sa kabila. So yan. So yun lang guys, maraming salamat sa panonood. Please subscribe, no? Sa maraming update pa sa ating farm, no? Pero itong pugo is backyard lang to. Pero yung area natin is hindi ko alam. Kayo nang makakita kung gaano to kalaki yung area ng ating mga alaga. So happy farming, God bless.